Tandod na tirabi. Na, huwag mo lang. Para bilang mababaon. Yang ako tigay ko, sinatan. Basta rin. Ingam. Nag-met video na dito sa usok ng siga. Parte nga tani mano nga Kevin. Takam-tamang tayo. Guys, siga. Ano ka Ben? Marat. Kaya ko ah. Nagbara ni. Baon na ang papang mo. Na. Pamanikiwar di ko barok ko na. Ibilag na na. Ado mati bibilag mo siya ni. Adwa. Ta. Nimay ka kuma. Dagadwak. Yan manong Kevin. Ang tangarod na panak. Lapan na miya. Yes to ni. Yan lang balay ke. Kung anong may kaji balay tay ke. Nilibasan na mo eh. Liliba. Sakpay kita glibasan. Yes to ni. Amo mga sapsapo lang. Tapudo ni. Magkatoy ko na bara. Baka kung saan na ni papang mo. Pati ati adim ka. Paspasubong nga si kati babaon. Paspasubong nga bilag ba ako na. Umisit ka. DJ ka road. Tata. Anong sa ata. Masapol ko. Muti kwarta dyan ito ni. Siguro. Ano pa limang Kevin? Sigurado man ti budget mo to yun. Mana? Sige. Ano DJ ka road? Agree ka man. Ay, sorti ko na ito mga Kevin. Anos lang ang datang. Oo, anos. Nung makapauma mo ito. Tanod na tirabi. Na, uwin ko na. Para bilang mababaon. Yang araw tigag ko. Sinatan. Basta rin. Pinabiyagi na. Kita mo ni nakaamamag. No, may sakti ko ito eh. Awan niya. Sungawrahin ako na baka matutuan ito yung bilagyo. Wita, Ni. duwatan mo ng Kevin. Kita mo niya. Tagiinom siya. Na. Mara siya. Taman-tara, bilag-bilag. Mais ko ya. Tagaya mag-iinom ka. Na. Nakamugamit naman ng CDB. At tayak palag papapansin ka niya yo. Di kayo mag-uunin. Apigi pulutan niya nga ruti ko Ati nabak miti basketball lagi to, so wag inumdan. Ay, Wow. kamanan. Well, Nga ba kayo? ti mandamay. Inum dati sakit ti kwadan. Okay na. Sino napakarot nun? Suda kita duwa. Atoy, suna. Napa kayo? Aglalo, aglalo karo taglalo anong kay bigla agrikat ti. Mabalingar nga siya. Minsan lang ano. Liwliwang ako ni. Makaban Basta lang. lang ti pulutan man ng gabi ni. Nanos na niya. Adi, study. Wow. Bakit sika? Lagarot ta. May salang ah. Oo. Nakapan-bandog mo na tao. Nakuamot apas silang. Na? Gusto ni, mabalin. Shot ko. Baka si Kapay nagpatagay ito eh. Dati nagpagatan ni Una lagaro din Nagpagatan pa natin man ng gabi. Aging ko kunaka nga mo nga daginom di jay si kama gayam ti pagpagатang ti arak ito eh. Apel mula kay kami raman na kon. Na. At ako to para magibili. Ating pag-anak tayo ka bam. Tani man ng gabi jiti ko. Wala naman. Unay just to ni nga Alam tayo kidi. Wala naman tayo. pinagparpariga mo kanya. Ano mo nagdagay kasta mo gayam. Basi lang may salang ko mga tagay. Kasi kagayam di ko ah. Apel kasta ka. Na. Ano nang tagay mo na taan? Anin ka kaya to. Mamin sa Ano? sa punong. Bamon, gawid na ko. Si Anto makamutag bilagan.